Si Beth na isang misis at ina ay nag-weekend vacation sa Croatia. Habang nasa taxi ay kinakausap siya ni Zane, isang mabait at magalang na driver. Pagdating niya ay binigyan siya ni Zane ng card kung sakaling kailanganin niya ulit ng masasakyan. Sinalubong siya ng kanyang matalik na kaibigan na si Kate. Siya ang gumastos at nag-organize ng kanilang weekend trip. Binigyan siya ni Beth ng kwintas bilang regalo, ngunit nalaglagang laglagang isang annex bid at sinabihan siya ni Kate na huwag na to alalahanin. Nang gabing yun, nakipag-video call si Beth sa asawa niyang si Rob at ang kanilang baby na si Aster. Sinabihan sila ni Rob na mag-enjoy sa kanilang night out ngunit huwag gaanong magpakalasing. Sa restaurant, pinag-uusapan nila ang tungkol sa breakup ni Kate KJ. Gayunpaman, nasa kanya pa ang credit card ng ex, kaya nag-order siya ng mga mamahaling pagkain para galitin ito. Inamin ni Beth na lumalamya na rin ang relasyon ni nila ng kanyang asawa at mahigit isang taon na siyang hindi nadidiligan. Pinayuhan siya ni Kate na hiwalayan si Rob, ngunit iniisip ni Beth na magiging maayos din sila. Maya-maya ay nakita ni Beth ang kanyang kaibigan na galit na nakikipag-usap sa telepono. Sinabi ni Kate na si Jayon at nalaman daw niyang ginamit ang kanyang credit card. Nakumbinsi ni Kate si Beth na sumama sa kanya sa club. Habang nagme-make up ang kaibigan, nakipag-usap si Beth sa kanilang driver na si Zane at nalaman niyang refugee ito mula sa Syria. Sa loob ng bar, may namit silang dalawang lalaki at sinabi ni Kate sa kanyang kaibigan na kailangan niyang madiligan. Sinabi ni Beth na siya ay kasal at ipinangako ni Kate na hindi ito malalaman ni Rob. Ang isa sa mga lalaki ay nagfe-flirt kay Beth at maya maya ay inimbitahan sila ni Kate sa kanilang apartment. Nang maglaon ay lasing na lasing si Beth at paggising niya sa umaga, halos hindi na niya maalala ang mga nangyari. Nakita niya ang mga baso, alak at mga contraceptive na nakakalat sa paligid na nagpapahiwatig na nandoon ang mga lalaki kagabi. Hinahanap niya ang kanyang matalik na kaibigan, ngunit hindi niya ito makita. Hindi rin niya ito makontak, kaya tinawagan niya ang asawa at sinabing nag-aalala siya para kay Kate. Sinabi ni Rob na baka nag-shopping lang si Kate. Kalaunan ay tinanong ni Beth ang landlord na si Sebastian kung nakita niya si Kate, ngunit sinabi niyang hindi. Ipinaalala ng landlord na bawal ang party sa apartment at maniningil siya ng dagdag para sa dalawa nilang bisita kagabi. Ni-report ni Beth ang kanyang nawawalang kaibigan sa tourist police at ang isang pulis na si Pavic ay nagdududa at sinasabing baka sumama lang si Kate sa mga lalaki. Nakiusap si Beth kay Zane na ihatid siya sa club. Sinubukan niya na tanungin ang bartender, ngunit tila wala siyang pakialam. Si Zane ay galit na kipag-usap sa bartender at nalaman nila ang mga lalaki kagabi ay mga escort pala na madalas pumupunta sa bar. Nang maalala niya na pinipilit siya ni Kate na i-entertain ang mga lalaki na pagtanto ni Beth na baka nga henair ng kanyang kaibigan ang mga escort. Nang gabing yun, tumawag si Rob at sinabi ni Beth na kailangan niyang manatili ng ilang araw para mahanap si Kate. Kinabukasan, tinignan niya ang Instagram account ng bar at nakita niya ang larawan ng dalawang escort. Sinabi niya kay Zane ang tungkol dito at inibook ni Zane ang mga lalaki para sa isaumanong private party. Habang naghihintay, nag-usap si Beth at Zane at mas nakilala nila ang isa't isa. Ilang sandali pa, dumating na ang mga lalaki. Ngunit nang makita nila si Beth, nagmadali silang tumakbo. Hinabol sila ni Zane at nahuli niya ang isa sa mga ito. Nagbanta siyang ihuhulog ito sa bangin kaya napaamin ang lalaki. Sinabi niya na hindi talaga sila nagtagal kagabi kinuha lang nila ang bag ni Kate at umalis para magsangla. Maya-maya ay kinuha ni Beth ang nakasangla na bag at telepono mula sa pawn shop, ngunit pinaghihinalaan pa rin niya ang mga escort. Bumalik siya sa pulisya at nakiusap si Zane sa kanya na huwag banggitin ang kanyang pangalan dahil baka magkaproblema siya at mabawi ang kanyang visa. Isang babaeng opisyal na nangangalang Kova ang nagtanong kay Pavek kung bakit hindi siya nag-file ng missing person report kahapon at sinabi ni Pavek na inakala niya party lang si Kate sa ibang lugar. Nakiusap si Beth na tanungin ang mga escort dahil alam niyang may ginawa sila sa kanyang kaibigan. Tinawag ni Beth ang ex-husband ni Kate na si Jay at sinabi ni Jay na ilang linggo na silang hindi nag-uusap ni Kate. Ipinaalala ni Beth ang kanilang pagtatalo sa telepono nang ginamit ni Kate ang kanyang credit card at sinabi ni Jay na wala siyang ideya tungkol dito. Dumating si Sebastian at sinabing kailangan na niyang mag-check out. Sabi ni Beth ay mananatili siya sa Croatia para hanapin si Kate kaya nag-alok ang landlord ng ekstrang kwarto sa ibaba. Nang gabing yun, sinubukan ni Beth na buksan ang telepono ni Kate ngunit hindi niya ito ma-unlock. Pag-akyat niya, inimbitahan siya ni Sebastian na maghapunan ngunit tumanggi siya. Pinuntahan niya si Zane na nag-iimbita din ng hapunan. Ngunit biglang dumating si Rob. Nagulat si Beth at ipinaliwanag na isa lamang siyang taxi driver na tumutulong mahanap si Kate. Kinikwento ni Beth kay Rob ang lahat pati ang tungkol sa mga escort nang biglang may tumawag sa telepono Natagpuan na ang bangkay ni Kate sa morgue, nalaman nilang nalunod si Kate ngunit hindi pa nila matukoy kung ito ay murder o aksidente lamang hanggang hindi pa lumalabas ang resulta ng autopsy. Kinaumagahan, nakita ni Beth na mukhang problemado ang kanyang asawa. Sinabi niya na hindi siya makatulog nang makita niya ang bangkay ni Kate. Sinabi niya na kailangan nilang bumalik sa London, ngunit sabi ni Beth ay mananatili siya hanggang lumabas ang autopsy result. Marami din siyang kailangan pang asikasuhin. Kalauna na ay nakumpirma ni Beth mula kay Pavek na si Kate ay talagang pinatay. Hinihiling niyang makita si Kate sa huling pagkakataon. Nang siya na lang mag-isa, inilabas ni Beth ang cellphone ng kaibigan at itinapat sa kanyang mukha para ma-unlock ito. Pumunta siya sa banyo para ma-check ang phone at nalaman niyang palaging katawagan ni Kate ang isang numerong pinangalan niyang handyman. Tinawagan ito ni Beth at nagulat siya dahil ang voicemail na sumagot ay mula mismo sa sarili niyang asawa, si Rob. Tinitingnan niya ang kanilang mga text message at kinumpirma ni Beth na ang kanyang matalik na kaibigan ay may relasyon sa kanyang asawa. At base sa kanilang huling text, balak ni Kate na sabihin kay Beth ang totoo. Sa istasyon, sinabi ni Kovac na nakita ng mga tao sa club ang pagtatalo ng mga babae. Kahit malabo ang kanyang memorya ay sinabi ni Beth na nag-usap lamang sila. Ginawa siyang sospek ng pulisya at inihold ni Pavek ang kanyang pasaporte habang patuloy ang investigasyon. Sinabi ni Beth kay Zane ang tungkol sa affair ng kanyang asawa. Tinanong ni Zane kung posible bang si Rob ang pumatay kay Kate at sinabi ni Beth na nasa London si Rob nang tinawagan niya ito sa mga oras na iyon. Nang gabing iyon, inamin ni Beth kay Rob na alam na niya ang tungkol sa relasyon niya kay Kate. Humingi ng patawad si Rob at hiniling na umuwi siya upang pag-usapan ito. Ngunit sinabi niyang hindi siya makakaalis dahil pinaghihinalaan siya ng pulisya at hawak nila ang kanyang pasaporte. Kinaumagahan, dumating ang mga pulis para arestuhin si Beth. Sa istasyon, ipinakita nila sa kanya ang larawan ng kanyang hapunan kasama si Zane. Siya pala ay lumalabas na miyembro ng isang criminal gang. Nakontrol ni Pavel na pinatay ni Zane si Kate at binayaran siya ni Beth para gawin ito dahil may relasyon si Kate sa kanyang asawa. Humingi ng abogado si Beth at pansamantala siyang pinalaya. Sa apartment, biglang sumulpot si Zane at sinabing pinapasok siya ng landlord. Inaresto rin daw siya ngunit pinalaya din agad dahil nagmamaneho lamang siya sa oras ng murder at napatunayan ito ng taxi app. Tinanong ni Beth ang tungkol sa koneksyon niya sa criminal gang at ipinaliwanag ni Zane na noong nagyera sa kanila, nailigtas niya ang isang batang lalaki na anak pala ng isang miyembro ng gang. Tinulungan siya ng gang member na makaalis sa Syria, ngunit kailanman ay hindi siya nagtrabaho para sa kanila. Nang hapong yon, nagtaka si Beth kung paano nalaman ng mga pulis ang tungkol sa affair ng kanyang asawa. Naalala niya na tinawagan niya si Rob tungkol dito at nag-usap sila habang nakatayo si Beth malapit sa salamin. Sinuri niya ito at nakita niya ang isang hidden camera na naka-install doon. Nakipag-usap siya sa landlord at habang hindi nakating si Sebastian. Kinuha ni Beth ang kanyang susi. Nang umalis si Sebastian ay pumasok si Beth sa kanyang studio at doon natuklasan niya na naglagay si Sebastian ng mga hidden camera sa lahat ng kwarto. Sinuri niya ang archive upang makita kung ano talaga ang nangyari noong gabing iyon. Nalaman ni Beth na iniwan lang siya ni Kate at ng mga lalaki na natutulog sa kama at ang tatlo ay nagparty habang wala si Kate. Kinuha ng mga lalaki ang kanyang mamahaling bag at tumakas. Nalaman ni ni Kate kaya dali-dali siyang sumakay ng taxi para habulin sila. tini note ni Beth ang plate number. Makalipas ang isang oras, nakita niyang bumaba si Kate sa ibang sasakyan at napansin ni Beth ang isang sticker sa harap ng kotse. Dumating si Sebastian at nang papasok na siya sa studio, isinara ng malakas ni Beth ang pinto na tumama sa kanyang ilong. Sinubukan niyang magpaliwanag, ngunit galit si Beth dahil may alam pala siya sa nangyari kay Kate. Binura ni Sebastian ang mga video sa kanyang telepono at inagaw ito ni Beth. Nang subukan niyang bawiin ito, aksidenteng na itulak siya ni Beth, tumama ang ulo sa mesa at nawala ng malay. Kinuha ni Beth ang susi at tumakbo palayo. Dinala siya ni Zane sa paradahan ng taxi at namit nila ang driver ng taxi na sinakyan ni Kate. Sinabi ng driver na hindi nila nahabol ang mga lalaki kaya dinala na lang niya si Kate sa ng Nagtaka si Beth kung bakit walang sinabi ang pulis tungkol dito at naalala niya na hindi rin nag-file si Pavek ng missing person report. Pina-flash ng TV ang mga wanted na mukha ni Beth at ilang sandali lang, dumating na ang mga pulis. Napansin ni Beth ang sticker sa kotse ni Pavek at naalala niya na ito ang naghatid kay Kate pauwi ng gabi niyon. Tumakas ang dalawa at nang makapagtago sila, sinabi niya kay Zane ang tungkol sa sticker at sinabing si Pavek ang pumatay kay Kate. Sumuko si Zane sa pulis para makatakas si Beth. Gayunpaman, nakita siya ni Pavek at hinabol siya sa itaas ng isang gusali. Nang nak si Beth ay tinanong niya si Pavek kung bakit niya pinatay si Kate. Nagkaroon sila ng pagtatalo, ngunit nang dumating si Kova, nabigla si Pavek at aksidente na tapilok, dahilan upang siya ay mahulog at mamatay. Sa estasyon, sinabi ni Kovac na nabawi nila ang video mula sa landlord kung saan ni Pavek si Kate. Sinabi niya na maaaring dumis dumiskarte si Pavek kay Kate ngunit tinanggihan kaya pinatay niya ito. Humingi siya ng paumanhin kay Beth dahil sa maling akusasyon habang ipinapakita niya sa kanya ang isang footage kung saan itinulak ng isang lalaki si Kate sa dagat. Ibinalik ni Kovac ang kanyang pasaporte at umalis si Beth sa istasyon. Sa labas, niyakap niya at pinasalamatan si Zane sa lahat ng tulong nito. Bumalik si Beth sa London, ngunit nakikipag-communicate pa rin siya kay Zane. Nakipaghiwalay na rin siya kay Rob at habang inihatid niya ang kanilang sanggol sa kanyang apartment ay sinubukan ni Rob na makipagkasundo sa kanya, ngunit tinanggihan niya ito. Hiningi ni Beth ang spare key ng kanyang sasakyan at sinabi sa kanya ni Rob na ito ay nasa kanyang jacket. Nang kunin niya ito, nakakita si Beth ng isang bead at napagtanto niya na ito ay ang parehong annex bead sa kwintas na ibinigay niya kay Kate. Pumunta siya sa banyo at tinawagan si Kova. Ngunit bago pa niya masabi kung sino ang tunay na murderer, ay tinawag siya ni Rob at dalidaling inilagay ni Beth ang telepono sa kanyang bulsa. Pagkatapos ay hinarap niya si Rob at sinabing siya ang pumatay kay Kate. Sinasabi ni Beth na malamang ay lumipad siya noong gabing yun dahil dalawang oras lang ang flight papuntang Croatia. Sinubukan ni Rob na edena ito, ngunit pagkatapos ay pinakita sa kanya ni Beth ang annex bid na nakita niya sa kanyang jacket. Sa wakas ay umamin si Rob ngunit sinabing aksidente lamang ito. Nagkita sila ni Kate ilang sandali lamang matapos siyang ihatid ni Pave. Sa boardwalk, sinabi ni Kate na pinagsisisihan niya ang nangyari sa kanila. Galit at nangangamba si Rob na umamin si Kate kay Beth, kaya habang nakikipagtalo ay nasuntok niya ang babae. Bumagsak si Kate at nauntog ang kanyang ulo sa mga bato. Nahulog siya sa tubig at nang makita ni Rob na wala na itong malay, ay dali-dali siyang tumakas. Nakiusap si Rob na wag na lang isumbong sa pulis dahil tapos na naman din ang kaso. Kinuha ni Beth ang kanyang cellphone at inagaw ito ni Rob, ngunit huli na nang makita niyang nakikinig lang pala si Kovac sa kabilang linya. Sinubukan siyang atakihin ni Rob, ngunit sinipa niya ang eggs ng asawa at tumak bupalayo kasama ang kanyang sanggol. Sa di kalayuan ay makikita ang mga polis na patungo sa kanilang bahay upang arestuhin si Rob. Salamat sa panunood! Huwag kalimutan e like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.